asawa ko nakaganyan sa harap ko pero hindi naman naka-play ang record. Nakapindot ng record. Yun yung maganda dito kasi dito sa Pilipinas kasi madami yung mga maliliit lang. Kunyari, bibili ka lang ng ano, pang dinner nyo lang. O diba, may maliit kang spaghetti sauce. Ganun. 8 na tan. Kasi hindi naman siya ano eh. Good morning everyone! Nandito na po pala kami sa La Union ulit. Saglit lang kami doon. Natulog lang kami ng one night doon. Parang 24 hours lang kami. Pero mabalik lang din kami doon. We just want to go back here sa La Union kasi paalis na si Bunso. Mag-flight na si Bunso. Eh wala pa kaming bonding with the whole family na yung kahit man lang lumabas man lang kami na ano, wala pa kaming ganun. Kasi nga sobrang na-busy kami sa birthday ni Mishi. So, nagtitingin pa kami ng pwede naming puntahan by tomorrow para makapag-banding naman. And then, para kahit umalis na si Bunso, at least wala man lang siyang, ang tawag nito, wala man lang regrets ba na hindi niya kami nakasama. Kasi ngayon lang niya kami nakasama, lalo na si Mishi ngayon lang niya nakasama. So, babalik pa kaming Ilocos para makabanding din naman namin sila lola ko. So, yung balak ko dun is darating kami dun ng maaga ng Saturday kasi magsisimba lang din, and then Sunday will be Mishi's birthday, and then Monday siguro banding-banding din kami. Hindi naman kasi lumalabas sila tatang to yung magbabanding ba, hindi naman na kasi ganun yung trip nila. Siguro magba-barbecue lang kami, backyard barbecue, ganun na lang. And then 18 tsaka kami babalik ulit ng La Union kung matutuloy yung trip namin, ganun. So we'll see. Kasi nag-iiba-iba yung plano namin araw-araw. So ngayon ay lalabas kami ni Daddy para bumili ng mamamalengke kasi tayo, Daddy. Yung pampapogi ang dinala mong sasakyan. Baka pili. Alam mong bibigat ito sa mga bibilhin natin. Masasayad pa. Kawawa naman tong sasakyan na to. So yeah, mag-grocery kami ngayon, magpapalengke. Mag-order na si Mama ng chicken sa pinag-orderan namin ng chicken from nung birthday din ni Mishi para dadalhin na lang namin sa Ilocos kasi mas mura dito. Yung in-order ni Mama kasi no is 186 lang per kilo na, Daddy. Sa Ilocos 250 daw ang manok nila. So yun, medyo mahal. Very big difference. So parang half kilo na yung difference nila. Paus pa kami. Ako paus pa ako, si Daddy medyo paus pa. Kasi nga nung night ng birthday ni Mishi, siguro nahamugan, tapos nag-video okay pa, inilaban ang Celine Dion na hindi naman na daw na videohan. Yung asawa ko nakaganyan sa harap ko pero hindi naman naka-play ang record. Nakapindot ng record. Tapos pinaulit pa ako ng uncle nila na mag Celine Dion ulit. Oh my gosh. May nakataya kasing $20. So hanggang ngayon paus ako kasi hindi naman kasi proper yung pagkanta ko. Parang sige na lang, birit-birit na lang. Wala namang pre-prepare na ano. Ganon. So medyo maano pa yung lalamunan ko. Medyo paus pa ako. Pero wala naman akong ubo or anything. Si Daddy ay, syempre pa, ang trademark pag umuwi ng Ilocos, nag-LBM. Bumili pa kami niyan ng Wilkins na iinumin namin kasi sabi ni auntie ko, bumili kayo ng tubig nyo kasi nung umuwi dito sila papa nyo, lahat sila nag-LBM. Sabi niya gano'n. Pero feeling ko yung kilawin. Tsaka yung gata. Tsaka yung gata. Kasi purong gata yun. Yan kasi nagkikilaw kasi si Daddy ng ano. Siyempre yung tiyan na ano mo, hindi nakagaya dati. Daddy na pang ano, hustler. Eh syempre yung mga karne doon hindi naman yung nandun lang din sa palengke or what. Ganun. Buti sana kung sila ang nagkatay ng karne. Hindi mo alam kung saan na yun ang galing. Anyway guys, samahan nyo na lang kami para mag-grocery. Thank you so much Ate Jen for the bag. Ikaw pa talagang nagpasalubong for me. Pang everyday na bag ito. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Drive
Sige po. 1.7. Ganyan din yung ano natin doon, no? Sadness wrapped around the frame, would you see yourself? Para sa mga daddy, di ba 16 each yun? 16 each ganon. So, if we're gonna do 3, 45, 46, 47, 48. Mga nakati 50 pieces na deductible. The crispy patata, crackling. So, I think we need to do, tatlong ganito, tatlong ganito, tatlo, ganun. Yan. Kapit yung malalaki, pakasulot naman yung pagtalong nila. Okay. I think we need 2 cards study. Kasi check na pala. Bali Martis ka naman. Sarap ni Mang Juan. Sobra amon ang mga wala nga pabitinan. Sabay. Manatan? 30. Talo ba nga pabitin ulit? Sigurado lang. Get you down. Gonna make you stay just fine. 이대로 모자라지도 넘치지도 않아. 'Cause I got my collection. 따뜻한 물에 Tapay dito dito. Hindi ko ba't nga baso? Pagkatangan nga taadyo, di pang agar-agar. Oh baby, say it and make it a day, the brighter day. I like it, I go la la la. Nalipicture mo nga yan, no? Hindi sila naniniwala na na may upuan ng priority. Ayan guys, tapos na kami dito sa Chongsan. Dito kami nag-grocery kasi mas maliwalas sa malamig, may aircon. Pero kulang pa kasi yung pansit bihon na meron sila dyan is yung hindi pa namin natatry, so I don't wanna buy that. Lipat kami sa Friendship Supermarket para makabili. Tsaka yung spaghetti din. Spaghetti sauce nila ang liliit. Gusto ko sana yung malalaki na spaghetti sauce. Yun yung maganda dito kasi dito sa Pilipinas kasi madami yung mga maliliit lang. Kunyari, bibili ka lang ng pang dinner nyo lang. O diba, may maliit kang spaghetti sauce. Ganun ay. Si ate. Dun sa US, naku naman, puro lahat malalaki. Para namang big family lahat ng kakain. 4, 5, 6, wala dapat yung mercy. 7, 8 na tan. Kasi hindi naman siya stays firm even when overcooked up to 15 minutes. Sauce. Jai pa yan. Pansit. Alam mo yung nakalista na pansit natin. Pansit. 6
kilos, tas 2 kilo, parang 8 kilos. Diba ito yun? 1, 2, ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yawid lang nun. Diba? 6. Tapos tawagin sa mga kwadi. Gagawin sorry po. 2 kilo na kanton lang. Walang kanton dito, no? Kano ba yan? 160. Ilang kano to? 400 grams lang. Magkano yung dito? 36, 30. Talata na? 2 kilo ang kanton. Para may pang take out pa sila. For sure, Siyempre, want the breading mix ka. Tikan kaya dakot, flour, cornstarch, miss dyan. Mag-break na yan. Okay na kayo itong 2, no? Para di Shanghai ka doon. Paminta ka daw. Kani, group. Kani, group. Kung mga tato yan. Nagdingi bawang magpapagaya. Tapaling kayo, plastic box wine. I've been all around the world, every city, every place. Always been a restless girl, but now there's a